Uy! Ang sarap. Grabe din. Eto po. Nag-vlog po ako. Araw na yung vlog. Ang kalakon na ng tayo yun. Hindi tayo na ang ating mga merienda. Pero baka hindi. Shout out kay ate. Ang swapa. Pero makikindi tayo ng ating yung merienda. Pero makikindi. Doon na. Ayun tayo. Chocolate. Dito. Dito na lang. Tara. Eto po. Isa po nito. Okay. Isa po yung chocolate. Isa pong chocolate po. 5 piso po. Tsaka buko po, 2 po. 2.5 po. Isang ko, 2 buko. Opo. Malagyan na po kayo nagtitinda po dito. Ano lang? Nag-vlog po ako. Nag-vlog ka? Oo. Tagal na po. Mag-isang taon na po. 3 taon na. 3 taon na po. Sige po, shoutout na lang po. Ha? Shoutout na lang po. Shoutout? Awa, sige po. Shoutout sa inyo. Awa. Shoutout na lang po. Dito maraming tao gusto ngayon sa palengke. Awa. Lalo na sa mga ano nito. Ayun ha. Okay na ha. Awa. Ay, sige na mahulog. Tsaka mahalin na rin po yung mga bilihin po. Wala pa nang bilihin nila. 500 wala nang kwenta. Wala na po. Sige po, thank you na lang po. Salamat po. Ay, bili pa akong ano. Okay, bibili ka pa. Sige, hintay ako dito na. Uy po, 2 yan. Sige, sige. Okay. Ito po. Ano po yan? 5 piso po na ito po. 5 piso. Ito po. Fishball. Apo. May sauce po. Isang fishball. Piso. Vlog ka. Apo. Ito po. Sauce. Apo. Ito po. Thank you po. Salamat rin po. Shout out po. Sana. Shout out na lang po. Sige po. Magta-3 taon na pala doon si ano pa. Si ate nagtitinda. Ay si Lola pala. 3 taon na. Paano? Tingnan ko dito yung naka. Parang unggoy tayo. Ay, yung motor natin. Kala ko yung motor natin. Ayun. Kala ko nabangga na. Ito, sarap po. Ay, sarap. Fishball ba to? Ayaw ko. Gusto, tara na. Shout out ate. Ay, wala ba pala? Yung shout out ate. Shout out. Ate. Kaya amang utang ka rin po. Kala na ba? Shout Shout out ate. Shout out. Ganito lang kami titi ka rin. Yan yung. Ay. Shout out na lang kay ate pa. Grabe. Ay, shout out kay ate. Welcome to my YouTube channel. Kanibang araw pa ng vlog. Wala ka na naman tayo ngayon. Uy! Wee. Fishball? Sarap ng fishball. Lalo na pag ikaw nandiyan. Oo. Sarap. Ano dyan?
Babay. Babay na. Oh, babay suicide. Ting, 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 ting.